bless everyone. You're watching me, Bisayang Kodaker. So, karon we'll have the immersion technique sa pag-water sa inyong bonsai. So, simple ra immersion. Ingon na lang. So, by the way, this is my money maker. It's our first bonsai. So, about 1 month na sa ako So, as you can see, ini-immerse niya sa tubig. So, dapat lang siya, gamay lang siya na mulabaw diha sa iyang pot. So, nakita mo nagbubble siya. It means nga medyo uga na gid sa ilaw. So, kailangan yun na inginani yun, ang bonsai kailangan yun siya water, dili siya maughan para dili matay. Okay? So, ato sa ibutang sa kilid. And right now, we'll get the next one. And this is a local cherry tree. I'm not so sure where to get this. And I'm not also sure and wagi ko kabalo sa Manday Bisaya sa cherry. So, this one, again, nakakita mo na nag-bubble. Okay na siya. Etong ibutang sa kilid. Lovely bonsai. Dungan rag hapon na ako na-acquire with the first one, the money maker. And the next one, this one is very nice. Nindot yun kayo ni nga bonsai, the sleeping beauty. Kay ining ka alas 5. Wow, daghan kayo bubble. Bubbles. Ining ka alas 5. Mamata ni siya. And then inipod og ka 5 PM matulog pod na, so mo close pod ang iyahang mga leaves. So medyo uga gyud ang sleeping beauty nato, kay sige pa og kawas ang mga water bubbles. So 2 weeks pa ni na anak ko. And nakuyawan ko pag abot niya kay wala man siya nibukad. And then I was informed nga ana gid siya, matulog gid siya kay naabot man siya sa ako kay hapon na. So ito ni message ko sa tag-iya nganong imo man ko gipadad-an og laos nga bonsai. Pero ang yang reply is ana gid na sir, natural ra na siya kay ini kagabi matulog si sleeping beauty. So matulog siya, and then nikaugma the following day at more or less 5 AM mubalik na pud buka ang iyang mga leaves. So that's it for our sleeping beauty. So ato ipadaplin, ibutang na to sa kilid. So you're done, sleeping beauty. Right there. Next one is our Ficus. Our Ficus microcarpa. So Ficus actually is the Dakit family, Dakit. So known as balete sa Tagalog. But this one is Ficus microcarpa. Medyo may pagka-oval ang ihang leaves. Kay ang Dakit nga to na ilhan the Ficus balete, or akong makita na mura siyang pareha gamay og naong sa Ficus benjamina or benhamina. I'm not sure kung mao jud na. So again, this is usa sa mga dakit
So oval lang ang iyahang shape sa iyahang leaves, kaya ang dakit kay elongated, taas na gagmay. So these are Ficus mycocarpa. Nagdungan ni sila og palit, akong dungan og palit with the Sleeping Beauty. So I think na siya sakto nga amount sa tubig. So ato kuhaon right here, ato ibutang. Okay, there you are. And the next one is this, gitawag og Millionaire. Grabe ka uga. So it's Millionaire. Now if this is Millionaire, and then ako taga Bukid Mansad ko, wala pa ko kakita og ingon ani nga kahoy sa amo sa Talamban. So I don't know unsay Bisaya aning Millionaire. Sa man Millionaire, milyonaryo. So wala man ko kakita ani nga kahoy. So basta this is known as Millionaire. Unya, if you're planning to buy this one, ampingan jud nimo, dili kayo siya matandog. Unya, imo jud siyang tanang bason perme, dapat na water gud siya most of the time, buntag and hapon, kay dali gud siya malaya. Once malaya na siya, less than 50% ang chance sa iyang pag-save. So namatyan ako po sa ani. First gud ako nga bonsai gipalit, so namatay gud siya. Okay, and the next one is the money tree. So grabe ka itong bonsai, no? Natay Millionaire, natay money maker, and this one is the money tree. So in ana ang shape sa iyang mga leaves. And then this is not actually intended for bonsai, pero bonsai man jud ako ang gusto na ipangtanom akong gikalingawan karon. So this has been treated as a bonsai. So dili man kaayo gamay ra man ang iyahang soil, kay I think ang gibutang ani is not the regular soil. I don't know if this is the one they call pumice. So mo na wala kay nako butang gyud sa water, kay mulutaw ang uban ng mga particles. Okay, and then ang akong first na experiment about mga 3 weeks, and nagkuha kog turok sa atis or sugar apple. Karon na siya mga turok right there. So that is how we water, or I water my bonsai. After that, after na ako ihumol, ako dayong sprinkle gamay water. Mura sa siya o nabasa sa rain, di ba? So as you can see, guwapa kayo. And then there's the Ficus mycocarpa, and then the Sleeping Beauty, and here's the cherry, and then the money maker. That's it. So ihumol and then sprinkle tubig. So up next next on Bisayang Kodaker is we're trying to find some bonsai material. As you can see, this one gikuha sa akong papa, and this is mahogany. Thank you mga Bisaya. By the way, I am Bisayang Kodaker. Bye bye.